Philippines! Ay, buhay asawa. Ang buhay asawa. Kailangan na naman natin magluto. Ang buhay asawa. Magluto na naman tayo. Maglutuan ko lang yung asawa ko naman ng egg. Kasi gusto niya yung egg na luto ko, guys. Alam niyo kung ano yung luto na gusto niya. Na niluluto ko na gustuhan niya. Yung egg with cheese at saka a little spicy. And then, may tomato. At saka gustong-gusto niya pala yung ganun. So, kaya yun, magluto tayo. Nahandahan ko na siyang lagyan ng cheese kasi ang lumaki yung tiyan ni Mr. Guys. Sabi ko, stop eating too much cheese. Uy, grabe kasi siya makakain ng cheese talaga. But anyway, good morning. Buhay asawa muna ako ngayong umaga. And then mamaya, maglakad-lakad tayo sa labas kasi gusto kong mag-apple na naman, guys. Kasi alam nyo na, ang sarap ng apple habang hindi pa masyadong siya hinog. Ang sarap ng apple. Saka yung asin. May nagsasabing vinegar daw, masarap daw din yan. Sulit si. So, ngayon, sa ngayon, ang asawa ko muna yung unahin ko. Pero meron akong sasabihin sa inyo, guys, habang nagluluto tayo, no? Akong sasabihin sa inyo. Alam mo, meron akong nakitang video dito sa Amerika. Wala dyan sa Pinas. I don't know sa Pinas. Yung babae, nandun sa social media, nagre-reklamo, guys. Nagre-reklamo, nag-rant siya ba? Nag-ranting siya. And then, ang reklamo naman niya is, sabi pa niya, itong parents ko, hindi na ako sinusuportahan. Ano na siya, mga nasa 20s, na mga nasa almost 30 na up, I think. Sabi pa niya, itong parents ko, hindi ako sinusuportahan, ganun. Okay. Wala daw siyang history sa trabaho, wala daw siyang alam sa trabaho. Teka, balik tayo guys sa ating story time. Story time. I-share ko lang sa inyo ha kung gaano ka loko yung mga mga millennial na iba dito. Hindi naman lahat, pero yung iba kasi grabe ka yung parang hindi mo talaga maano yung utak nila ba. Sabi pa niya sa social media niya, wala daw siyang trabaho, paano daw siya mabubuhay, mag-apply siya ng trabaho, hindi daw siya, wala daw magsweldo sa kanya ng $5,000 a month, kasi wala siyang experience, wala siyang trabaho, basta wala siyang kaalam-alam sa buhay. Sabi pa. So, ngayon, yung parents daw niya, hindi daw siya sinusuportahan kahit, 5,000 a month kung ano yung gusto niya para daw matustusan yung mga bills niya, ganun. So, yun yung niya, mulo niya, yun yung sinasabi niya sa social media. And then, sabi pa niya, may sinabi pa siya sa ibang social media niya na, puti po ito guys, hindi to Pinoy. Sabi pa niya na, daw, yung, kung hindi man ninyo kayang tustusan yung ng pangailangan ng anak ninyo, dapat bigyan niyo ako ng yung gusto ko. Kasi, nilagay ninyo ako dito sa mundo na hindi man lang pinaalam sa akin. Yung parang, nasaan yung utak nila guys? So, ngayon, yun nga, kailangan daw silang tustusan yung pangangailangan dahil nilabas daw sila sa mundo na hindi man lang daw pinaalam sa kanila. Imagine asan yung utak. So ngayon pumunta siya sa abogado. So binigyan siya na, sabi pa ng abogado, tama nga naman daw na, 'di ba? Luka na lahat, guys. Sabi pa, tama naman daw lahat. Tama naman daw yung sinasabi ng babae. Hindi. Ha? He's in his little bed and he's staring. Saying, oh, there's food coming out. You should open the window. You gotta pay attention. Food's coming. So yun guys, yun lang yung share ko, 'di ba? Asan yung yung utak kasi yung abogado din, sinusuportahan din yung kung ano yung gusto ng babae kasi sabi pa niya, tama naman din yung sinabi daw ng babae na hindi man lang daw pinaalam na ilabas sila sa mundong ito. So ngayon, sinabihan ng ang mag-ama or yung mama at papa ng babae, sinabihan na kailangan ninyong tustusan kung ano yung gusto ng anak ninyo kung ayaw niya magtrabaho kasi nilabas ninyo sa mundo. O diba guys? Ang mundo ba nagbabago balik na na guys, yung parang may kakaiba na talaga sa mundo ngayon. May mga kakaiba na yung mga tao, hindi ko na alam kung ano ng utak. Parang mga nag-iba ba? Parang nag-iba talaga. Hindi ko na magits. Tuan ko lang yung mister ko. That's yung the ones breakfast That's the ones they ko. put. Very nice. That's the ones they put Do you in want place. some? No. It's a chicken. No. That's the ones they put in place to make you believe
So yun guys, pagkatapos namin kumain ng breakfast, mga few hours later guys, nag-ano na si Mister, na hindi na siya naging okay. Nahihilo na siya, sumakit na yung ulo niya, so pinuntahan ko na lang siya sa bedroom, sinicheck ko palagi. And then, bumangon kasi gustong kumain, kasi nagutom. Tignan nyo naman yan, ang galawan natin as usual, pasayaw-sayaw. At saka, lokal-lokal rin talaga ako sa mga ayaw ako. Pasensya na, aalis na lang kayo. Kasi ganyan talaga ako eh. Yung asawa ko, bumangon lang siya para naging masaya yung buhay niya. Ganun yung magpaluka-luka na lang ako, charot. Luka-luka talaga ako guys in person. Guys, if you can see my video, it was raining and they were so happy lang. Happy dahil umulan. Just happy because today, no watering day. Tomorrow, is it stormy tomorrow? My husband is really unhappy with me all the time. So, this is my life and in the future, it will be more like this. Nakakamo tuloy sa ulo. He's waiting for me to go over there, guys. Kasi nga, iniinit pa yung kanin ko, guys. Kasi magdi-dinner na kami. Hello? Hello? What's your plan for today? Oh, okay. Is Dada coming? Okay. Okay, I'm leaving. I guess we're gonna see bye-bye. Okay, I'm gonna go get bye-bye over there. And okay, you have a treat? Do you have a bone? Are we going? Okay, I'm gonna get Dada out there. That way. Okay, that way? We're gonna go out that way? Oh, okay. So, okay, I'm gonna get Dada. Okay, do you wanna go get the Bunsi? Oh, okay. Do you wanna go out this way? Oh, okay, Mama's gonna say bye-bye. Okay. You wanna say bye-bye to Mama? Oh, okay. Bye. Oh, okay. Okay, let's go. Come on, let's go to bye-bye. Okay. Okay, okay. Do you want some treats out there? Oh, Dada's coming that way? Oh my goodness. Hello? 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 Hello, where are you? Oh my God. Oh my God, there is a Bunsi out there? Oh my goodness. Hala. Oh, okay. Oh, okay, I'm gonna get dressed. I'm gonna go get in the car. I'm gonna go over there. Okay, I'm gonna go get the car. Hello, Dada. I'm gonna get the leash and go get out of there. Okay, I'm gonna leave Roxy here. Okay, Mama's gonna go. Bye-bye. And I'm gonna leave Roxy, okay? Because, no, my God, Roxy's gonna get mad if I leave her over here. Oh my, okay. Oh my God. Oh my God. You're a cutie. You're a cutie. Alam na alam nila yung mga salita, yung mga word na mga pinagsasabi ko. Gets na gets nila. Like, bye-bye, go out this way, treaties, Bunsi Dada. Okay, I'm going, I'm leaving. Come on, give Mama a kiss if you wanna go. Yan, lalab ni Mama. Hello, baby. Tus, bubu. Tus. Tignan niyo sila. No. So yun guys, kawawa siya after dinner. Nilagyan niya ice yung ulo niya.
Tulog na kami, guys. Salamat sa time. Hindi okay yung pakiramdam niya. Kanina pa yan. So, sinabihan ko siya matulog na kami. And meron siyang nakalagay dito na ice sa ulo. Para paano ng sakit ng ulo at saka nahihilo kasi siya. So, kaya yun. And so, yun guys, matulog lang kami guys. And